Sa gawin ba to, Sherto, ang latest na sinabi po niya, pinoprotektahan niyo raw ni Bongo, kasama ka doon, si Michael Yang dahil imbis na siya ang kasuhan at ipakulong, bakit daw po siya ngayon ang hinahabol? Ay naku, anong pakialam ko niya sa problema niya ngayon? Siya pumasok siya ang nag-traffic ng drugs dito. Siya ang lumalabas na nag-facilitate sa yung magnetic lifter, di ba? Bakit ako sisihin niya sa problema niya? Siya ang gumagawa niyan. Paano ko pinoprotektahan? Pakita niya. Paano ko pinoprotektahan? Bakit? Katagal ko na ang pagka-pulis. Hate na hate ko yung drugs. Kung si Mayor galit na galit sa drugs, ganoon din ako. Galit na galit ako sa drugs. Kaya hindi na niya ako kailangan pang sulsulan pa. Hindi na niya ako kailangan pang intrigahin pa. Dahil kung talagang positive yung in-check na yan na involved sa droga, uupakan ko talaga yan. Hindi ako magdadalawang isip.